Hello guys, wala po talaga sa plano namin magpunta. So maraming salamat pala sa pamangkin ni Papa Edie na nanggagaling pa yan sa Maynila. So yung naalala yun guys, yung nasa Green Hills. So ito po sila guys, si Adrian at saka si Lian. Bala ikaw! Pwede na kayo mo sa kanarin na ya, okay na ya. Ha? Okay na. Ang gira, magupad mo na. Di, okay na. Okay na na. Okay na, mabalik na na. Hallelujah. Ha? Manguan ba? Manggunit. Gulit yun na siya. Hello. Parang kaluhoy. Ilak-lak ito. Salamat pala sa nag-sponsor na galing sa Maynila. Biglang puntang Sumilon Island kami guys. Karong Sabado? Oh, nakarong sa bato. Lain pa rin ka-pan, Martes. Hi ma'am. So hi ma'am. Usay hi ma'am, sura kalit-kalit lang di guys ug panguan. Day among sponsor diya nagdag pagkaon. Ako ya. Aw dia des Crystal dia. Aw, shout out ko rin sa Manila, sa Green Hills. Si Lailins. Si yung nag-treat sa amin dito pa Sumilon. So yan guys, yung wala kaming bayad. Wala kaming bayad. Hi vlog. Sugman og kuan. Bawd man. Ha? Hala. Hala. Mag-thank you ka. Thank you. Thank you, madam. Yeah, thank you, madam. Open? Ka-cute ba yan ni mo, oy? Akura. So guys, nakay nami sa bangka. So murag kuyaw-kuyaw juguan ni ron guys kay murag baod ag dagat guys. Pero wala ban lang. Ngano nakaabot man ka diha? Hala, ayuhag pwesto ni mo diha ah. Hi. Shout out ni Kurs. Kung ano? Gumawang puto bongbong niya. La sila ibawon man. So guys, grabe ko bawod. Okay. Enjoy. Okay. Sige. Ali ko. Dili. Laki. So ayun na guys, alis na kami. Puro tiis lang muna ako nito ngayon dahil sumaalon ang dagat. So masaya naman to si Nicola sa si Crystal, si Papa Edie na kasama. Kasi ako guys, pabalik-balik na ako dito sa Sumilon Island na pag nag-guide ako.
So sumama lang din ako guys dahil wawa naman ako lang mag-isa maiwan sa bahay. So, maraming salamat pala dito ni pamangkin ni Papa Eddie. So sa wakas guys, nakarating na rin kami dito. So welcome Sumilon Island. So kitang-kita yung sandbar guys, oh, napakaganda. So mayroon lang tayong sandbar dito guys pag mga February, March, April. Pero mga ibang buwan na high tide, wala po tayo makikita ng ganito guys na sandbar. So natimingan lang talaga guys na bigla-biglaan nakarating kami dito. So maraming salamat sa nag-treat. Hindi, dawato na nila. Kaya dali, down na. Uy, dari, nakaabot nami. Tag-nipon din na pwede mo ligo, manilong ranas. Pwede kaya po, uy, di ako sandong maligo. Wala makakapagpigil sa akin. Okay, one more. Uy, gadala ikang tubig pa. So guys, pag napunta kayo dito sa may Sumilon Island, kailangan din magdala ng tubig. Hindi napakauhaw dito guys, lalo na pag mainit. Saka maganda dito guys, picnic. So ayun guys, kasama namin yung cute na baby. So pamangkin yan apo pala yan ni Papa Eddie. So anak yan siya ng pamangkin niya. So wala yung mami niya kaya nagtrabaho na sa city. So tara guys, akyat tayo dun sa taas kasi bababa muna namin yung mga dalang pagkain. So maraming salamat pala sa libreng pagkain ni Adrian at saka ni Aileen. So ayan na guys, sumakyat na yung aming Nicole. So guys, sa mga hindi pa nakapunta dito, may entrance po dito, 100 plus yung sinakyan naming pambot. So nakagrupo man kami guys. So 1.5 yung binayaran nila sa aming grupo. So 50 lang yung binayaran namin dito guys sa entrance kasi puro lang kami mga dito sa Uslob. Pag taga Uslob lang, 50 lang yung bayad, pero dati 20 lang. So ngayon 50 na. Blue Water, Sumilon Island. Hindi ma'am, basta ibigay mo lang, ma'am. Kailangan namin umakyat dito para maghanap ng mapwestuhan. Marami pala ditong ginagawa na. Hello. Hello. Sino natakot kanina? Bakit umiyak? Bakit ka umiyak? Ha? Anong gihilak ka? Hadlok ka? Bibi? Shh! Nahadlok ka? Yes po. Nicolas. Ha? Opa. Nahadlok ka sa dagat? Rakay, kuwan tayo. Namin guys, ayan o.
So magtagalog din ako ngayon guys kasi yung ano namin Tagalog. Ayan. Ayan pala yung pinuntahan namin sa Green Hills, yung gwapo na kong pamangkin. Ayan. Pamangkin ni Papa Eddie yan guys. So marami silang baon na yan oh. So nakikain lang kami guys. Ayan. Ikaw nakikain ka lang din? Hey, nakikain ka lang? So yung baon namin guys is ano kasi to, biglaan lang kasi yung punta kaya hindi ako nakapagluto ng spaghetti pansit. So, wala lang. Yung giuli kay Kari yung kuhaon. So guys, pagkatapos namin kumain, bumaba na kami dito para mag-picture-picture. So ayan, happy family. So maraming salamat sa nag-treat sa amin dito. So, mayroon talagang mangyayari guys na picture-picture para mayroon tayong memories. So, maraming salamat. So, grabe yung katinawag dagat. So, si Bibi dito, Bibi! Hala, asa naman sila nanilo? Langoy na mo! So, nidadaghan kayo mga naligo guys ha. So, grabe yung kainit. So guys, wag ko maligo kay asawa na ko sa dagat. So harapan ng bahay namin puro dagat. So ayan guys, sakatuloy siya naglangoy-langoy dyan guys na lapit na kami uwi kasi hanggang alas 2 lang kami guys dahil mainit kapag sobra. Langoy, langoy. Okay, guys, manguli na me. So, mayroong isang bata na ayaw pa umuwi.